Dito naman, uh, sa paggamit tayo ng shape tool. Shape tool, ibig sabihin, hindi siya as in shape gagawa ka shape, pero ma-modify mo yung shape. Or magagalaw mo, may iba mo yung shape ng mga pots. So, halimbawa, eto. I-click lang natin yan. Pots na yan, hihilain lang natin. May hila mo yan pag ikaw ay naka-shape tool. Ito naman, gawin natin. Ito, walang kagat. balik natin yung itsura ng apple. So, importanteng marunong mag-shape tool pagka nagte trace Halos kapag sama na to lagi ng pen tool pag gumagamit yan ng pen tool kasi siya yung nag-aayos ng mga lines na binabakat ng pen. So, madali lang naman siyang gagamitin. Laging hihilahin mo lang, kiklik and drag mo lang yung mga lines or pwede rin i-highlight mo yung mismong node kamukha nito. Klik mo lang yan, lilitaw na yung mga arrow. Dinrag ko siya para musog at ngayon yung mga arrow na lumitaw, pwede ko rin yung hilahin para makapaggawa ng mas maayos na line dun sa mga paths o so, kamukha yung ginagawa ko. Ayan. So, yan yung dalawang paraan para ma-modify ang shape gamit ang shape tool. Yung una, yung, yung mismong line ang ihilahin mo o yung gagalawin mo. Pangalawa, yung mismong mga arrows ang gagalawin mo pagka naka-highlight sila o pag lumitaw na sila. So, ganun lang. So, practice lang ng practice para mabilis gumamit ng shape tool. Isa pa, pwede rin itong gamitin pagka nag adjust ng mga spaces sa type tool. Pero, papakita ko yon dun sa video ng type tool. So, yon ganun lang. Ayan. Pinapakita ko lang dyan na pwedeng ibahin yung shapes ng paths gamit ang shape tool. Kaya shape tool ang tawag sa kanya. Ayan, so halos yun yan.